Masagasaan tayong dalawa dito. Hindi tayo mapunta ng premiere night. Asa na ba? Ayun ang entrance eh. Takbo na lang siguro. Wait. Tayo ulihin. Dapat pala doon na tayo tumawid. Ayun na nga. Silicone bra na iwan. Premiere night yan ha. Pakita ka. Ate, may silicone bra kayo? Silicone bra. Nag-brown shoes ka. Nag-slacks. Tapos pabibiling ka ng silicone bra. So after ng silicone bra, kailangan pa maghanap ng contact lens. Bayan! Guys, welcome! Naku, nandito tayo sa bahay namin kasi napakaswerte natin. Nandito yung isa sa pinaka-star ng movie na Contradiction. Makikita natin kung paano siya nagpe-prepare. Ba't tapos na kami kung na yung make-upan? So, ano yung mga naging preparation mo para sa iyong first ever premiere night? Wala, nag-makeup lang kami ni Ate Grace. Si Ate Grace siya, makeup artist, kapatid ni Bhab. At ang hairstylist for premiere night, si Feds. Yeah. Ang gazini ng Pasig. Siyempre, ang ating road manager. Ang aking very supportive BFF. Si Mai. Ikot nga, ikot. Kasi, Ay! ano yung logo? Uy, sponsor yung sapatos. Ay! Oo. Supporting of the... 20 minutes later. Hoy, tayo nandiyan ka na ba? 1 hour later. Hoy, tayo nandiyan ka na ba? 2 hours later. Please all welcome Miss Super Intergalactic of the Galaxy 2019. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you had opened the door. I knew that I'd love again. Punit yung harapan. Ay, punit eh. Sa sumabit, sabi ko, dahan-dahan ka. Ha? Hindi punit. Magpantalong ka. Siyempre, gumatang pants ka. Pajama. Ha? Premiere night kasi. Punit eh. Hindi ganyan talaga. Taas ng punit. Premiere night niya. Kaya... Bababaan natin. Baba mo si baba mo. Baba mo pa. Oo. Sige pa. Wala, mapupunit na. Parang maganda to sa premiere night. Ay, sige. Ganyan. Ay, maganda. Ayan. Kuha na sabon tsaka shampoo. Sandali. Huwag kang magulo. Konti na lang, leeg na. Sandali. Aray ko, hindi pa kasya yung sapatos ko. Yung lisingan, ano ba yan? Baba na! Huwag kang makita. Hindi pwede. Wala ka man lang ba nakitang red? Hindi pwede. Kailangan natin protektahan ng iyong pagkatao. Buhay. Kaya pa ba ng toko? Eh, hirap na. Wala namang ginagawa sa'yo, pinahirapan ka. Okay. Bab, ikaw ba lang lead? Magti-t-shirt na lang kaya ako. Oo, parang mag-low face na lang. Parang huwag ka nang magano. Uy, okay naman yan. Ito naman. Bagay. Maniwala ka sa akin. Tingin mo. Maganda. Pwede naman natin tanggalin eh. Baka kabahan si Jake eh. Oh my God, he's watching. He's washing? He's washing. Ganyan? Ginawa mo naman di ay jowa mo. Uy. Nakatap in. Yes! Woo! Yeah! Guys, ngayon papunta na kami ng SM Mega Mall. Bakit? Anong meron? Doon gaganapin yung premiere night. Kasama ko si Babsi. Babsi! Sama kita. Sama si Babsi, si A, si Amazing A, tsaka syempre si Myru. Yan.
4 p.m. ang start ng contradiction. Vitamilk soy milk feels good. Buy food tablet. Pag So, nasa Mega Mall ako ngayon. Kasi nga, naiwan niya yung silicone bra niya. So, kailangan namin mag-hinap. Ate, may silicone bra. Silicone bra. Silicone bra. Ito, te. Finally. Te, magbayad na tayo. Ito na. Sa haba ng pila, tapos na yung premiere night bago maisuot ko. Hazelnut. Ayan, hazel. Yan ba yun? Ay, pa, dito. Walang grado pa. Ito na lang po. Go. No grade. Apo. No grade. No pair. Isa lang. Solution, bibili kayo. Hindi na. Bayad. Stresseme, ite! Paloka, te. Talaga naman. Walang kupas. Uy! I want to open it. Can you open that? Ano itong binili nyo? Sorry Hindi ko alam. guys! I love you! Kasama kita maglahan sa premiere night. Naglalakad kami ngayon, papasok kami na sa so, supportahan ko siya kahit nahihiya ako. Nakapagsuot ako ng ganito. Para lang supportahan ng kauna-unahang premiere night niya. Buti na lang sa tabi ko pa. Bili mo ako Yeezy. Bili mo ako Yeezy. Nope. Ako dito si MJ Ramos, yung hotel manager niya na overdose sa drugs. Si Chris Bernal yung nagsusupply sa akin ng... Ayun. Ikaw yung user, siya yung supplier. Yes, yes. Anyway, thank you very much, Arny. Hi guys, welcome to the premiere night of Contradiction. Mapapanood na natin ang buong movie. And siyempre, ito pa, si Arnold, Kinakabahan ako ang talagang kung role ano niya. mangyayari sa buong pelikula. Sana magustuhan ito lahat. Sana mapanood nyo. Sana makaya ng channel dahil manonood siya. Meron siyang hindi alam na ginawa ko dito sa... Kahit naman akong papa-answer talaga. Support. Siyempre naman, iiwan ba kita? Anyway, mga kaibigan, Baby, congratulations for your first premiere night. Sana marami pang pelikula ang dumating. Na nandito para sumuporta sa contradiction. Happy for you. Palakpakan natin. Miss Arny Ross. You know. So, syempre, mga 836 yung magpapapicture sa kanya. Dito ka lang sa tabi. Ano ba yung monster? Gusto ko lang pasalamatan si Direk Niel. Direk Niel, maraming salamat. Thank you, Direk Arny. Ang husay ni Arny Ross. Congratulations po sa movie. Grabe yung puso. Grabe yung puso ni Direk sa movie. Sana mapanood nyo. Uy, fairness naman sa scene niya. Napakaiyak. Kasi nilan lang, pero remarkable talaga. Sa ang galing-galing niya. Girls, alam mo, nung pinalabas yung sayo, sabi ko, shucks, paano niya ginawa yun? Sana panoorin niyo yung eksena niya. Grabe! Ay, naku. Sana mawala kayo ng contradiction. Grabe yung eksena niya, sobra. Ang galing. Magugulat kayo. Intense yung pelikula. Kita mo naman lahat ng tao. Pagkatapos panoorin yung pelikula, yun agad yung sinasabi. Napaka-intense. So, Sobrang intense din ang acting ni Jay Cuenca. Ayun na, Tapos grabe. na namin yung movie. Kaya
Pero i-expect yung mga ginawa ko doon. talagang wala na lang ako magawa pero siyempre, all the way support. Alam mo, sobrang proud ako sa'yo. Iba yung pag nakikita mo siya sa big screen, iba yung dating. Napakaganda ng movie. Sobrang proud ako sa'yo, baby, for your first ever premiere night. Siyempre, yung link, hindi ko palalagpasin yun. At hindi ako papayag na hindi ko mapanood yun. So, tapos na po ang premiere night. Nakasakay na kami dito sa sasakyan. At pauwi na po kami ng bahay. And syempre, dahil sa haba-haba ng araw at sa dinami-dami ng nangyari, ay pagod na rin ang ating bida. At ngayon, syempre, Tanggalin na ang mga dapat tanggalin. Hi guys! Gusto lang namin mag-shoutout. Nakakatuwa yung mga comments nyo. dati nakakalaro ko lang si Miss Arny sa Summer Wind. Ngayon, very successful na siya. Hyacinth Mahalina. Mahalina. Grabe Yan, kasi mahilig Hyacinth talaga kami Mahalina. magpatintero talaga. Hi ka sa kanya. Hi! Thank you! Alright, and next is, sabi niya, yehey, finally, I've been waiting for this. Looking forward for more vids. My fave couple. Wow, maraming salamat sa'yo. Princess Guevara. Thank you so much. Thank you so much. And sabi niya, haha, ang cute yung dalawa. Nakaka-relate ako kay Ate Arny. Ganyan din ako kapag may mga pupuntahan. Naiinis yung mga kaibigan ko. Sana po, more vlog pa. Ganda Diba? yung panoorin eh. Ganun So, naman thank talaga you yung sa Sahera Hera Sabdullah. Thank you. Thank you so much. And ito, sabi niya, nako, ito, basahin mo. Mapapangiti ka talaga kapag pinapanood mo sila. Hi Ma'am Arny and Sir Frank. Stella Jean Soleta. Wow, Yes. thank you, Estella Thank you, Jean Ella. Soleta. Last, sabi niya naman, iba talaga kakulitan ang FrankNy. Pa-shoutout naman po. Ay, grabe. Oo Friza. naman. Hi, Riza Friza. Kamagong. Nako, hello. Yes. So, kung gusto nyo guys, ma-shoutout sa mga vlogs namin, kindly comment lang dito sa video na to. And on our next video, we'll try to search for you. And yun, pwede namin kayo shoutout. Uy, i-like So, niyo yung video na to. Thank you guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Thank you. thank you.